So ito tayo mga tropa, no. Ito yung XR natin. So ito, mag-apat na taon na sa akin. Well maintained naman. Ang pinaka-issue talaga nito, hard starting. So simula nung nagpalit ako ng carb ng TMX 155, kung makikita nyo dito, no, ayan. Yan. So ito, nabili ko lang to kay Sir Coco Alegre. So ito din, nagpalit din ako ng spark plug, yung Iridium. Yan. Makikita nyo yan, yung Iridium yan. Iridium spark plugs. So, basa pa yan mga tropa kasi kakalinis ko lang. Kakalinis ko lang ng motor. And hindi ko to pinaandar, no. Talagang as in, bagong linis lang. Makikita nyo naman, hawak ko pa yung header ng pipe. So, ayan. Ayan ha. Hindi ko in-start yan mga tropa. So, kakalinis ko lang. Basa pa nga yung makina. So, ayan. Makikita nyo may tubig pa. Ayan, may tubig pa yung dulo ng block. So, ito. Start natin. So, ganito yung proseso, no? Unang gagawin natin dyan, kailangan make sure open. Open yung gas tank. Tapos, gagawin natin, pag open na yung gas tank, mag-half choke tayo. Yan. Open gas tank, half choke. Tapos, switch on. Pag switch on natin, yan na mga tropa. One click. Kakalinis lang yan. Malamig ang makina niyan. Ako magpapatunay sa inyo, malamig yan mga tropa. Wala. Hawak ko ang ilalim yan. Hawak ko ang block. So ayun, baba na natin yung choke pagkatapos. So ayan na, okay na. So hindi mo na kailangan mag-throttle, hindi ka na kailangan magpiga ng throttle pag magpapa-andar ka. Hindi katulad nung bibira-biray mo pa yung throttle. So ito, one time big time, one click lang na andar. TMX 155 carb tapos Iridium spark plugs. Highly recommended para sa mga mayroong XR 150 dyan na merong hard starting issues, kasi ganito talaga to. Ganun din sa may mga bago, kung gusto nyo magpalit kagad ng carb, wala naman problema kasi yung carb talaga nito may problema talaga. Mahirap siya talagang paandarin. So ayun lang, share ko lang sa inyo to, no? So tignan natin throttle response. Walang problema mga tropa.